Umpisahan natin sa isang illustration ng angle of elevation and angle of depression. Say you are on a cliff, tapos bigla-bigla may nakita kang isang airplane. Sa mundo ng trigonometry, whenever we look at a thing or an object, laging may dalawang line of sights na mabubuo. Yung una ay yung tinatawag na horizontal line of sight. From the word itself, laki ang horizontal na nagmumula sa isang observer. And yung pangalawang line of sight naman ay yun na Yung connect imaginary line that connects the observer to the object. Okay? In this case, yan ay, tinatawag na line of sight above the observer. Between these two, may mabubuong angle. And that angle is what we call the angle of elevation. Now, let's say at the same time, may nakita karin na boat sa baba. So, ganun pa rin, yung horizontal line of sight, plus another line of sight this time below the observer at yung angle na mabubuo between the horizontal line of sight and below the observer ay yung tinatawag na angle of depression. Tandaan natin, ang angle of elevation at angle of depression ay lagi nakadikit sa horizontal line of sight. Let us now solve problems that involve angle of elevation and angle of depression. Question 1. From a point on the ground 20 feet from the base of a flagpole, the angle of elevation at the top of the pole measures 43 degrees. How tall is the flagpole? Meron daw isang point. Baka yan ay isang device that can measure angles and distances. Basta kung babalikan yung illustration kanina, yan yung observer. Okay? Tapos, meron din isang flagpole. Tapos, yun daw, yung point daw ay 20 feet from the base of the flagpole. So, yung layo nila sa, isa, sa isa't isa ay 20 feet. So, parang ito yung kisilbing horizontal line of sight kanina. Continue. The angle of elevation of the top. So, pag, tandaan natin, pag sinabing elevation, pataas yun. Nang sa baba yung angle. So, from here, may mabubuong angle. Ang sabi niya, yun daw ay 43 degrees. Ang tanong, how tall is the flagpole? So, ito yung nahanap. Gaano yan kataas? Okay? Represent natin yung unknown bilang variable x. Paano ba tayo mahanap yung measure ng side na yan? Una, pansinin natin na yung illustration natin na isang right triangle. Dahil right triangle yan, pwede tayong gumamit ng six trigonometric ratios o yung Sokotowa. Dahil meron tayong acute angle dito saka isang given side, ang kailangan na lang natin gawin ay pangalanganan yung unknown side. With respect to this angle, ang side na yun ay yung opposite side. Tapos itong given naman ay yung adjacent side. Sa mnemonic na so, ka, toa ang merong opposite at adjacent ay yung towa. Kaya uumpisahan natin yung equation natin by tangent 43 degrees. And then tangent 43, 43 degrees is equal to opposite over adjacent. That is x over 20. Next, hanapin lang natin yung value ni x. Cross multiply lang natin to. Magiging 20 times tangent 43 or simply 20 tangent 43 equals x yan. Sa calculator natin, diretso lang to 20 tangent 43 equals. You must get X equals eighteen point sixty five feet yung adding unit of measurement. And that's it. You can now make a conclusion the flagpole is eighteen point sixty five feet tall. Second item from an aeroplane at an altitude of one thousand two hundred meters, the angle of depression to a building on the ground measures twenty eight degrees. Find the distance from the plane to the building. Men is isang plane at is ring building. Tapos sabi niya, ang altitude ay 1,200 meters. Ito yung height niya. 1,200 meters. Altitude yan. And then, the angle of depression. So, kanina elevation, this time depression, pababa. Magagaling sa taas yung angle. Yan daw ay 28 degrees. Pero buuin muna natin yung right triangle. No? Meron kang right triangle dyan. Ang tanong ngayon ay, nasaan yung 28 degrees? Dito ba sa labas? o sa loob ng right triangle? Correct. Kailangan mo munang maipakita yung horizontal line of sight or ma-imagine kung nasaan siya. And tandaan natin, ang angle of elevation at angle of depression na emphasize ko kanina to, lagi nakadikit sa horizontal line of sight. Kaya ang sagot, yung 28 degrees ay nandito, doon sa labas. Okay? Tapos, kunin natin yung kanyang complement. Kasi these two angles are complementary, di ba? So, 62 degrees yun. And then, find the distance from the plane to the building. Yun ay ito. Okay? So, hindi po ba itong nasa baba? Sasabihin naman niya sa problem. Kung itong hinahanap niya, sasabihin niya, find the horizontal distance. So, diretso lang yan. Okay? Kamukha ng ginawa natin kanina, with respect to this angle, pangalanganan mo yung unknown saka yung given. Yung given side dito ay yung correct, adjacent side. Tapos ito naman yung hypotenuse. Sa so mnemonic na so, ka, to, alin ang may adjacent at hypotenuse? Correct, yung ka. So our equation begins with cosine 62 equals adjacent over hypotenuse. Yun ay ka, di ba? Adjacent over hypotenuse. That's 1,200 over x. Tapos, huwag tayong mag-cross-multiply. Ang gagawin natin ay pagpapalitin natin sila ng lugar. Okay? Kasi dapat mag-isa lang si x eh. So, using alternation, magiging x equals 1,200 over cosine 62 degrees. On your calculator, diretso lang din yan. You key in 1,200 divided by cosine 62. You must get 2,556.07 meters kasama yung unit of measurement. So, conclusion, the distance between the plane and the building is 2,556.07 meters. Tandaan nyo to ha, marami nagkakamali dito. Akala nila talaga, yung angle of depression ay yung sa loob. No, lagi siyang nakadikit sa horizontal line of sight. Alternatively, pag umabot ka dito sa point na to, ang pwede mong gawin ay yung 28 degrees na yon ay i-reflect mo dito. Paano nangyari yun? ba diba, itong line na to ay horizontal line? Itong nasa baba ay isang horizontal line. Dahil pareho silang horizontal line, they are parallel. Dahil parallel, parallel yung dalawang yan, magkakaroon tayo ng parallel lines cut by a transversal. ba? Diba? Yung 28 na to, sa itong 28 na yan, ay mga alternate interior angle. Kaya congruent sila, di ba? Tapos with respect to this angle, yung 1,200 ay isang opposite. Tapos yung unknown na x ay yung hypotenuse pa rin. So pwede mong gamitin ay yung opposite over hypotenuse, yun ay saw. This is sine 28 degrees equals 1,200 over x. Pareho lang lalabas. And then, alternation property, magpapalit yung yan, yan, magiging x equals 1200 divided by sine 28. You must get the same answer as our answer before. Third problem Kim's house is 16 meters from a telcom tower. From her balcony, she figured out that the angle of elevation to the top of the tower is 42 degrees, and the angle of depression to the base of the tower is 24 degrees. Find the height of the tower. pinagsabay niya yung elevation and depression. No? So, illustrate muna natin. Si Kim daw ay nasa balcony ng kanyang bahay. Tapos, yung telecom tower, alam niya na yung distance from her from the from her house sa kayong tower ay 16 meters. Ngayon, yung angle of elevation at depression ay magbumula sa kanya. Pero bago mo gawin yan, pakita mo muna yung horizontal line of sight. Okay, elevation pataas yun. So, ito yung pagiging 42 degrees. Tapos, elevation ng depression naman. So, pababa from her eyes to the base of the tower. Yun ay 24 degrees. Question, find the height of the tower. Pa, paano gagawin yan? Ito hinahanap niya. Pakita natin. I-breakdown mo. Ito muna ng x na to, tapos yung y. Para mas makita natin, layo ko ng konti. Ayan, ito ay x. Di ba right triangle to? Okay. So, unahin natin hanapin tong x na to. And then, itong y na to. Paano tayong gagawin yan? Dahil 16 meters to, it follows na 16 meters din yan. Yung x muna, gamit itong triangle na to. Ito yung reference angle natin, yun ay opposite. Ito naman ay adjacent. Yun ay tangent 42 degrees. Equals, opposite natin ay x. Tapos, yung 16 ay yung adjacent. And then, solve natin yan. Cross multiply. Magiging 16 tangent 42 equals x. Ang x ay 14.41 meters. And then, for y naman, itong triangle sa baba, opposite ay y. Tapos, yung 16 ay adjacent pa rin. So, magiging tangent 24 equals opposite y over 16. Tapos, cross multiply ang y ay 7.12. So, ipag-add natin yung x and y para mabuo yung red na yan, yung height ng tower. So, x plus y is 14.41 plus 7.12 meters. 21.53 meters. O okay, para mas, mas exact, diretso sa calculator nyo, 16 tangent 42 plus 16 tangent 24 equals. Isan kasi kapag nag-round up tayo dito, medyo magkakaroon ng difference, di ba? Yung tinatawag nilang rounding error. Para sigurado, ito na mismo yung i-type nyo. I-key in nyo sa calc para mas exact. Pero in this case, mukhang pareho lang lalabas. 21.53 pa rin. So that's it. Ang conclusion ay the height of the tower is 21.53 meters. Last problem. From a height of 42 meters above sea level, two ships are sighted due east. The angles of depression are 50 degrees and 30 degrees. How far are the ships apart? Meron daw isang parang lighthouse to, no? Yan, from this point, uh, sea level, papun lang point, point nine, ay 42 meters. Tapos meron dalawang ships na papalayo, due east. Tapos yung angle of depression daw ay 50 degrees and 30 degrees. Unahin nating ilagay siyempre yung horizontal line of sight. Tapos, from this point up to that point, ang angle of depression ay 50 degrees. Tapos, yung mas malayo, siyempre, mas maliit yung angle niya. Tandaan, kapag papalayo yung object na tinitignan natin, lumiliit din yung angle na mabubuo. Okay? So, yun ay... By the way, yung 50 degrees na to ay i-reflect natin sa baba. Magiging 50 degrees din yan. Tapos, another boat or another ship magiging 30 degrees naman yung depression niya. I-reflect din natin yung dito. So, ang tanong, gaano kalayo yung dalawang ships na yan? Ngayon, para mas masimple, uh, maglagay tayo ng right triangles dyan. Ayan. Tapos, tanggalin natin muna yung mga figures kanina. Ayan na. So, gaano kalayo itong point na to doon sa point na yon given this uh, measures. So, pwedeng gawin natin dito ay i-represent natin yung unknown. So, from this point up to that point, gawin natin yung variable x. Tapos, yung haba naman ng pinakamalaking triangle hanggang doon ay z. Gawin natin yung variable z. Tapos, from this point up to this point, gawin natin yung variable y. Okay? So, gagawin lang natin dito ay kunin natin yung measure ng z yang buong malaki na yan. Tapos ibabawas natin yung measure ng y para matira yung x. So, unahin natin yung y. Meron kang right triangle dito. Ito yung reference angle natin. Yun ay opposite. Ito ay adjacent. Equation magiging tangent 50 degrees equals opposite 42 over adjacent y. Magiging y equals 42 over tangent 50. Pinagpalit natin sila. Alternation and then on your calculator y you key in 42 divided by tangent 50 degrees you must obtain 35.24 tapos yung pangalawa naman variable z naman yung mas malaking right triangle 30 degrees ang ating reference opposite ay 42 pa rin tapos yung adjacent natin ay z na yung buong z na yan magiging tangent 30 equals 42 over z And then alternation magiging z equals 42 over tangent 30. On your calculator, you key in diretso lang 42 divided by tangent 30. You must get 72.75. Alam na natin yung z and y. Gawin lang natin ay ibawas yung y kay z para maiwan yung x, yung pinatahanap niya. So that is x equals z minus y. Ang z natin ay 72.75 tapos minus 35.24 on your calculator, you must get 37.50 meters. I know hindi yan nakuha yung value. That's about 37.51, di ba? Pero, um, tandaan natin na nag-round up tayo dito, di ba? Kaya may tinatawag tayong rounding error dito. Kaya to be sure, pwede yung gawin ay diretso yung sa calculator nyo. 42 divided by tangent 30 minus 42 divided by tangent 50. Ito yung nalabas, 37.50. Pero, tinatanggap na dito yung difference na 0.01. Kaya safe pa kayo dun. Final answer, the two ships are 37.50 meters apart. And that's all. Goodbye and thank you.